plan. At yes, titira yun ng ganda dalawa ang kinuhang poison. At nakapagbato pa siya ng isa. And kukunin pa ulit ito. Nice! Ang galing! Patatas Origins TV. Hello, hello mga kapatatas at mga Spectractions. So, natuwa ba kayo sa ating weekend special at Mother's Day special, ano? Meron tayong additional video kahapon, ano? So, kung di nyo pa napapanood yun, check it out over here, no? So, it's not a Axie Classics video, but rather a Axie Origins, ano? Axie Infinity Origins video. It's been a while and it's a very special video kasi ang gamit ko doon ay isang Hide and Shitters team, no? Triple Terminator Hide and Shitters team, which hindi ko ginamit ko na before, maybe once or twice, but hindi kasi ako isang hide and shitter player, no? So mostly explosive ang gameplay na gusto ko at exciting. Okay. Anyway, dito naman, welcome to another SACC episode and happy Monday to everybody, ano? Short and sweet lang uli muna tayo again kasi busy tayo this week at lima-limang araw ang duty natin sa ospital, ano? Okay, anyway, let's go ahead and get on with the show. At ang unang-unang biktima ni Spectrax dito ay si Nemesis, ano? Wow, ha? Ano sa pangalan? Nemesis. Parang naalala ko tuloy dito si Nemesis Prime, ano? Let's see kung makakapaglagay ako ng picture niya dito. But basically, it's just a color swap of Optimus Prime, ano? Si Nemesis Prime. Okay, anyway, kayo ba ay mga batang 80s and 90s, no? I'm just wondering kasi ako, nabuhay ako noon. But you know what, yung newer generation, kilala na rin nila ang Transformers, ano? Thanks to Michael Bay, yung kanyang mga Transformer movies, live action movies. You know what, alam ko yung iba medyo iffy sila doon, nagre-reklamo sila, you know, about yung mga characters hindi eksaktong the same as the old characters, ano. But ako, you know, personally I think it's still good, you know. Of course, yung unang-unang labas, they look totally different, no? Save for, I think si Optimus Prime lang yata ang medyo eksakto dun sa una. Well, ginawa naman nilang malapit-lapit as much as they could, no? Dun sa mga original animated characters. But of course, merong mga limitations yun. Pero yung pagkaka-animate nila, no? Yung 3D interfacing with the real world, I believe napakaganda, no? If you don't agree, please comment down below. And if you do agree, at kung meron kayo sariling opinion, please comment down below din. What do you think about the live action movies ng Transformers, ano? Okay, so anyway, nadala yung usapan natin sa Transformers, so tuloy hindi na ako nakapag-commentate, but at least I hope na enjoy nyo naman yung laban ni Spectrax dito, no, sa unang laban niya with Nemesis. Munti ko na sabihin Nemesis Prime, wala pa lang Prime. Okay, so dito patapos na ang laban at yun, tapos na actually ang laban. There you go. Hindi pala patapos na. There you go. Next up, si Ueliton SJPS naman ang kalaban ni Spectrax dito, no? And take a look at this. Ang cute nung kanya. Ang cute nung mga aksi niya, no? Mukha silang natutulog lang, parang kagaya ng frontline ni Spectrax. Tulog ito, tulog din ito. Nakanganga pa yung isa. Nice. Patay ang ibon sa likod. Round 2 na round 2. Ang ganda ng banat nung backline killer ni Spectrax, ano? Okay, so napakatindi ng depensa ng plan ni Spectrax at hindi pa rin nila napatay, no? And dito magpapabaon na si Spectrax ng poison niya, no? Ayan, nakakasa na rin yung poison ng kanyang plan. At yes, titira yon, ng ganda, dalawa ang kinuhang poison. At nakapagbato pa siya ng isa. And kukunin pa ulit ito. Nice! Ang galing talaga ni Spectrax, no? Napabaunan niya lahat ng poison. And at the same time, walang tumagos na tira. Pati yung kanya, hindi tumagos dito, no? Grabe. Antindi talaga mag-calculate nitong si Spectrax. You know what? Pagdating talaga sa mga bilangan ng cards at kuan, hindi talaga
hindi ko talaga magawa kung anong ginagawa ni Spectrax, ano. Okay, so dito round 6 na round 6, nag-iisa na lang itong plan na ito. At well, the problem here is matindi ang depensa, meron siyang pangnakaw ng energy, no. So ninakaw niya yung dalawang energy ni Spectrax. Nakatunga nga lang nakatunga nga lang ng Dioras at nagnakaw pa talaga uli ng isa, hinahiupak, wala talagang kadala-dala, no. Okay, so tingnan natin paano kayang tatalunin ni Spectrax ito, no, kasi mukhang mauuwi at the end of the day, mukhang mauuwi itong laban na ito sa Blood Moon, kasi yung kalaban niya makulit at may heal, and hindi lang yun, meron pang pangnakaw ng energy, no. So hindi siya nawawalan ng energy, and hindi rin siya nawawalan ng defense, ano. But ang mabuti rito, kahit papaano si Spectrax meron siyang champ and allergic reaction combo, and I think dito, uy, nice timing. So dito tingnan natin meron bang pang heal ito. Nako, nakakasa yung dalawang heal nung kalaban niya, so of course inexpect na nung kalaban niya yung mangyayari, ano. At delikado ang buhay ni Spectrax, pero buti na lang it's not enough, ano, at mauna si Spectrax, magagawa niyang patayin itong plan na to. Nice, ang galing ng tira talaga. Ang third match naman natin dito ay si White Eagle, ano. Ang ganda ng pangalan niya, White Eagle, pero ni isa sa aksi niya wala man lang ibon, ni Nayupa. Dalawang isda, dalawang speed fish ang hawak niya, no. So AAP daw, AAP. Pero sabi nga, sabi ko nga at sabi rin ni Spectrax, FFP pala. Mga fresh frozen plasma, kasi mukha silang frozen isda. Okay, I know I'm not making any sense anymore, ano, pero yun lang talaga ang naiisip ko, eh. Okay, so finally, napatay na rin ang isda niya yung plant ni Spectrax, ano. And at the same time, naiwasan yung major damage galing kay Spectrax, kasi kahit papano, nakapag-shield yung isda niya sa likod, ano. So medyo maganda-ganda rin ang preparation at game sense nitong kalaban ni Spectrax dito. At dito naman, round 4, wow, walang kwenta yung pumpkin na ginawa niya, except mag-draw lang siya ng extra card dun, ano. Kasi meron siyang stun, at of course tumagos yung tira ni Spectrax dun. So dito naman, round 5 na, ako malapit na sa hukay ang kuhan, ang midline ni Spectrax, and wala siya masyadong naibigay na lason dun sa backline ng kalaban niya, no. And finally, pinatay na nga. At mahaba-haba pa ang buhay. Ilang turns pa yan? 4, 8, 12, 16, 24 siguro. Mga dalawa, tatlong turns pa ang mabubuhay itong isda na ito. At buti na lang, may pang-stun si Spectrax. Maganda-ganda at na-timing niya ng nasa likuran yung stun, ano? Dahil dun sa matinding depensa niya. At ngayon naman, ayan, dalawa na silang babanat, ano? Kasi para hindi na masayang yung buhay ng isda nung backline ng kalaban niya. Tumira na rin, at wow, tinamon, tindi. Konting-konti na lang buhay ni Spectrax, pero konting-konti na lang din ang buhay ng isda. Yun lang, mauuna kasi yung isda. But that's okay, dahil meron pa rin stun, at hindi pa rin niya naabot patayin si Spectrax doon. Dito definitely tapos ang isda. Nice. Okay, dito naman, nasa middle of the video na tayo, no. Hindi pala middle of the game. Ang kalaban ni Spectrax dito ay si Anli Wings, ano. So I wonder kung yung wings na tinatawag dyan is the same thing as yung wings na tinatawag dito, no. So dito sa North America, meron silang kilalang tinatawag na buffalo wings. Now I'll have to look up kung ano yung origin story, bakit tinawag nilang buffalo wings yun, ano. But basically it's a barbecued chicken wings na merong special sauce. I think yung sauce yata ang tinatawag nilang buffalo, no, yung seasoning niya, kaya tawag nila is buffalo wings. Nung una ko narinig yun, isip ko, what the heck, anong ibig nila sabihin kung ano yung buffalo wings na yan? So anyway, comment down below, no, kung yun din ba ang ibig sabihin ng wings dyan sa Pilipinas, kundi barbecued wings din ba yun, or anong ibig sabihin itong Anli Wings, ano. I'd like to know, dahil matagal na ako hindi umiiinom
nakakauwi ng Pilipinas, no? Mahirap kasing umuwi at mahal ang pamasahe sobra. Especially, mahirap kapag ka ikaw ay pamilyado na. Kung single ka, okay lang kasi at least mag-isa ka lang, ha? Wala ka ibang problemahin. Pero syempre, pag ikaw ay pamilyado na, maraming gastusin. So, medyo mahirap. Kailangan mong unahin yung pamilya mo bago yung sarili mo. Okay, so anyway, yun. Wow, dahil sa last time niya, nakagawa pa talaga ng damage yung backline ng kalaban niya, no? At dito, finally, napatay na nila yung midline Spectras. But at the same time, napatay niya rin ang frontline ng kalaban niya. Yun lang, may last stand na naman. At mauuna na naman ang Kuan. Buti na lang nagmintis saktong-sakto. Pero may Thunderclaw palang baon yung midline ni Nayubak na discard bag talaga. Actually, hindi siya discard bag, kundi discard dusk pala, no? But meron pa pala siyang pabao na Thunderclaw at nagawa niya pang tanggalin. Pero dito tapos na ang laban. Okay, finally, ito na ang ating halfway point. Kala nyo, last game na, no? Hindi, halfway point pa lang tayo, no? Halfway point. So kung kayo umabot dito, I hope natutuwa kayo at nagugustuhan nyo ang ating mga laban na pinapakita rito, no? At kung kayo ay natuwa, please go ahead and like this video, no? And kung kayo naman ay bago sa ating channel, welcome to Patatas Origins TV, where we show tactics and strategies, ano, ng iba't ibang axes and combinations na pwede nyong gamitin. So marami tayong iba't ibang experiment dyan na pwede nyong panoorin, ano. Not necessarily mga, not always high level, but we cater more to the beginners at saka mga mid level players, ano. So, yun lang kasi kaya ng budget natin. Yeah! So anyway, kung kayo na aliw at meron kayo natututunan bago kayo sa ating channel, smash that subscribe button, ano, para hindi nyo ma-miss ang ating mga uploads. So anyway, let's go ahead and get back to this match. Round 5 na tayo, no? Patay na ang backline ng kalaban. At tinira din nung kalaban niya yung backline Spectrax, ano? So yung Terminator niya, meron ng poison dito. And at the same time, yung buhay niya mapula-pula na, no? Okay, so poison team na naman pala itong nakalaban ni Spectrax. Sinakalimutan ko banggitin at the start, ano? So ang natira sa kanya is ito, which is quite problematic, ano. Actually, dalawa naman sila, pareho silang problematic, pero ito lang kasi mas problematic dahil meron siyang pang-stun yung kanyang champ, ano. And one more thing, pag napatay niya ang midline ni Spectrax, mas mabilis na siya kaysa kay Spectrax. So that's going to be a problem kasi mauuna siya makapag-deal ng stun bago makapag-deal ng stun yung Terminator ni Spectrax, ano. So that could be a real problem. Buti na lang may nanako si Spectrax na dalawang energy sa kanya at nagtipid yung kalaban niya, no? But just the same, ito yung sinasabi ko, dahil patay na yung midline at dahil meron siya mga free card, mai-stun niya pa rin. Pero buti na lang saktong-sakto yung pagkakalagay ni Spectrax nung kanyang snail shell. At na-stun niya ito bago nito mailagay yung champ niya kay Spectrax, ano. So nice, ang ganda nung pagkaka-timing. And buti na lang hindi lumabas yung kanyang free card, yung zero cost card niya. At dito nayari siya ni Spectrax, and then lalabas na yung Blood Moon, and then tamang-tama may slow boost. Yari ka sa allergic reaction. Pow! Sa pool. Okay, welcome to our fifth match, ano, at si Juice World naman ang kalaban ni Spectrax dito. Alright, tignan natin ang kanyang composition. At mukhang Plant, Dusk, and Mech ang hawak niya, no? At I guess, ang kapansin-pansin dito sa team niya is meron siya nitong jumping ability, nitong spike thrower niya, no? And at the same time, of course, wow, 181, napakalupit ng mech na ito. Grabe! Pero ang ganda, no? Kasi na-defensahan ni Spectrax, and at the same time, nakapag-double poison siya. Kaya doble-doble tinanggap ng hinayupak na mech na yun. Tinan mo, ang ganda, 60 ng 60 na nababawa sa buhay niya, no? Pero of course, dito, napatay all the way through ang plant ni Spectrax. Pero buti na lang nauna pa rin siya bago ito tumira. Kahit papano, nagamit niya at napakinabangan niya yung energy generation ng kanyang disguise. At hindi lang yun, nakapagpabaon pa siya ng lason dito, no? And saktong-sakto, nice, patay na ang backline ng kalaban niya. Pero you know what, ang laki pa rin ng damage na naibigay dito, no? Kasi I think nakapag-lastan pa. And wow, napatay ng kalaban niya si Spectrax. So
1-2 na naman sila, and then although dito natira niya ng malaki at nabawasan niya ng malaki ang buhay ng plant, pero ang problema dyan, hindi pa rin natapos ano. So antibay talaga nung plant nung kalaban niya, pero dito sinigurado na Spectrax patay yun, kasi inexpect niya na may stun ito dahil dito sa kanyang champa, no? So dalawa yung kinarga niya, and buti na lang meron siyang Mystic Rush kanina. So hindi siya gumastos ng extrang energy para doon, ano? So isa lang nagamit niya, and of course meron siyang reservang energy, and dito nice, nako, saktong sakto yung pagkaka-stun, and buti na lang dito tanggal yung stun ni Spectrax, pero mauuna pa rin ang kalaban niya, yun lang, wala. So nagtry mag setup yung kalaban niya rito at nilagyan siya ng pampabagal, pero dahil dalawang free guard ni Spectrax, setup mas maganda setup nung kalaban niya, no? So stun na, ang bagal pa, tapos na tapos siya dito. Nice. And finally, this is our last match, at mukhang hindi nadala si Juice WRLD. Bumalik pa at nag-enroll sa back-to-back wasak program. So round 1 na round 1, binigwasan kaagad ni Spectrax yung plan niya, no? So lahat tinanggap niya, tapos pati syempre merong stun, saktong-sakto isang card lang ginamit ni Spectrax para pumasok, and then nagdepensa siya nung kanyang plant, ano, just in case tumira yung mech galing sa likod. So well, hindi tumira yung mech kanina, and dito mukhang galit na galit yung mech at pinaghigante yung plant nung kalaban, ano. So pero buti na lang, meron pa rin poison si Spectrax na nailagay. Kaya ngayon, yari ang mech niya, nalaso ng Dioras. So dito naman, wow, gumamit ng Spike Throw yung kalaban. Kaya ngayon, dahil malakas yung shield nung midline ni Spectrax, pumunta tuloy doon sa Terminator yung binato nung kalaban, ano. But that's okay, kasi kahit papaano, napatay niya yung mech nung kalaban niya. And dito, yaring-yari itong si Kuhan. Sumuko na, no? Wala na, na-demoralize ng tuluyan. So I hope nag-enjoy kayo today dito sa ating short SACC. And imagine that, 101 episodes na pala tayo, no? So anyway, kung natuwa kayo dito, please go ahead and like this video, no? It means a lot to me. And kung kayo naman ay bago at na-enjoy nyo itong video na ito, make sure i-check out nyo yung iba nating videos dyan, ano, marami tayong playlist, yung SACC series natin, yung PACC series natin, kung saan marami tayong iba't ibang experiment, and then of course yung ating subscriber submissions. By the way, sa ating mga subscribers, kung kayo ay may mga laban na gusto nyo ma-feature, no? Kasi it's been a while, so I'm quite curious kung ano yung mga laban nyo. So sana kumunta kayo sa akin. Check out the description below for a messenger link where you can message me, and hopefully I can hear from you, no? Okay, at kung kayo naman hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe na kayo dyan para naman hindi ko ay mamimiss, at hindi nyo rin mamimiss ang ating mga upload. And I will see you in the next battle.